Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, kita nyo nasa labas ako ngayon, 'di ba, naglalakad. Puntahan tayo sa city. So another factory outlet dito sa Australia. So samahan nyo kami. So yun guys, nakarating na tayo dito sa Birkenhead Point. So this is another outlet in Australia. So itutur ko kayo kung ano-ano ba meron dito sa Birkenhead. So guys, nandito na tayo sa Birkenhead Point. So another factory outlet dito sa Australia. Siyempre spoiled na spoiled kayo sa akin. Itutur ko kayo kung anong meron dito sa Birken. Nagugutom kayo, syempre dito meron din food court, pero hindi ganun kalakihan. May mga cafe, so madami-dami naman ang cafe dito, pero yung food court hindi siya ganun kalaki. So yun guys, nandito kami sa food court. So naghihintay lang kami dahil lunchtime na. Usually during weekdays dito, wala talaga masyadong tao. Ako, pinipili ko talaga pumunta ng Birkenhead kapag weekdays. Kasi pag weekend, super daming tao. Kasi dito sa Australia, weekend consider as family day. So, tulad nga sa DFO, same din dito sa Birkenhead. So, mostly mga branded clothes, shoes, bags, home furnitures, or home essentials. Yan. Okay guys, ngayon pupunta tayo sa Nike Factory para makita nyo kung anong meron dito sa Nike. Let's go! Guys, nakita niyo yung mga price. So, parang mga iba, 30% off, 40% off, and others are 50% off. Even t-shirt is, before it was 55, ngayon 35 na lang. So, tingnan pa natin kung ano pang meron ng price. Okay guys, so nakikita niyo, $25. Dati siyang $35, so less than $10 na lang. Nice. Diba ang kit niya? $25. Off-white so, yung kulay, cream white. Off-white, $25. So guys, naghahanap ako kung ano kayang magandang rubber shoes para sa akin for everyday. Let's see kung may makikita tayo. Not bad. Was
$25 but down to 35. So, diba? Sobrang mura. Dito lang yan. Guys, sawi kami dahil wala kaming napili. Yay! What did you buy? Ano yung binili mo? Dito akin actually, sa inyo to. Plastic din yan eh. Kaya saya nila, di ba? Buti pa sila masaya. Ano nabili nyo? Sila may nabili, ako wala akong nabili. Pero okay lang, marami pa naman dyan. Ano guys, okay ba? Pakan na natin. Okay guys, naka 1 down na rin ako sa wakas. Syempre, hindi ako magpapahuli. So ngayon pupunta tayo sa Adidas outlet. Let's get in kung anong meron dito sa Adidas. Guys, ang daming shoes. Pero hindi ko makita kung anong gusto ko. Pero okay lang yan. At least pinakita ko sa inyo kung anong meron dito sa Adidas outlet sa Birkenhead Point. Sana nag-enjoy naman kayo, di ba? Guys, ano pala, trivia pala, itong Birkenhead Point, so malapit siya sa city. So, accessible din siya sa public transportation. As in, 5 to 10 minutes away lang siya from city. Pero actually, within the city talaga siya. Head Point, nagbubukas to around I think 9 or 10 to 6 o'clock p.m. So yun, so mahaba-haba pa pwede ang chance nyo para mag-shopping. Favorite ko tong shop dito sa Australia, Sheridan. Siyempre, adulthood. Ano yan? Basahan. Para sa? Yes, para secret. Let's go!
Ano makikita nila rito? Tingnan nyo, parang chest. Ayan. Dito makikita nyo sa Peter, mga more on kitchen essentials. Di ba yung sa paminta to? Paminta Yes, ba yan? Paminta? sa salt and pepper, yan. Ito yun, oh. Okay guys, natapos din tayo. So, yun. Ganun lang. Hindi naman siya ganun kalaki ang Birkenhead Point. Pero sana nag-enjoy kayo sa aking vlog dito sa Birkenhead. And don't forget to subscribe at mag-like sa mga videos ko para updated kayo. Bye!